Today po, ang aking isi-share is healthy drinks naman po tayo. Hello guys! Good morning at good evening po sa ating lahat. Ako nga po pala si Ankim and Kath. Welcome to my YouTube channel. Para updated kayo sa aking mga videos, don't forget to hit the notification button, like, share, and subscribe. Alam naman po natin ang fruits and vegetable is high in nutritious. So, ang isi-share ko po ngayon ay healthy drink. Ang ating ingredients are 1 apple, 1 potato, and ginger. Kahit regular size lang po ng ginger, okay na po yun. Na-ready ko na rin po lahat ng ingredients, nakat ko na po sila, and then binabad ko sa tubig para hindi mangitim. Yung apples, potato, and ginger, pare-pareho lang po ang cut niyan, small chunks. Then, ready na po natin ang ating juicer. This recipe is very simple and easy to follow. Put all the ingredients into the juicer. Then, start na po tayo. One at a time po yung paglagay natin ng ingredients sa juicer. So, ganyan lang po siya kabilis. And then, ilagay natin sa isang baso. Then, pwede na po nating i-pour yung na-juice natin into a serving glasses. Then, ready to drinks na po. Kung hindi pa po maiinom, pwede pong ilagay sa fridge for a few minutes and then serve. That's it for today. Muli po ang inyong kasama sa kusina, Ankim and Kath, na nagbabahagi ng panibagong recipe. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification for updated videos. Thank you so much. Hope to see you again next time. God bless everyone. Bye!